Sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, ang ating Cell Bio Food, ang ating CR Juice, ang ating Cell Bio Juice, and of course, yung ating peptide. Oo, yan po ay iniinom din ng inyong lingkod. Siyempre, kailangan na natin ng proper nutrients. Kailangan natin mag-detox, kailangan natin ibigay sa katawan natin yung mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan para maging healthy tayo, okay? So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Alaman po ang taga-sagot natin dyan, okay? Hello kay Ma'am Rodora Nucom. Okay, so patuloy po tayo sa ating dito muna tayo, sa ating mga announcement muna tayo. Oo, magkakaroon tayo ng series of event, katulad sa Legazpi. Oo. Sa Legazpi, magkakaroon tayo ng free health consultation ay gagawin natin. Kailan? November 28, Friday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Meron din pala. November 27, dyan care of Ma'am Cora Espadilla sa Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel. 8 a.m. to 3 p.m. Free health consultation din po yan. Diyan sa Balogo, Sorsogon City. And the following day, dito naman po sa Legazpi. Free health consultation, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve tayo. And of course, mga taga-Legazpi, yung mga dito sa area ko, yan, magkakaroon tayong gagawing year-end event. O yung dati nating ginagawang mga event pag Christmas season, kung saan ang venue natin will be LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi, 9 a.m. to 3 p.m. tayo dyan. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml. CMD, retail price, 660. With free lunch at may raffle ticket. Oo, may door gift kayo and pwede kayong manalo siyempre sa raffles at pwede kayong mag-avail ng ibababa natin na mga promo. Pero yan, meron din gagawin sa area ng Camarines Norte. Mga taga Camarines Norte, ito po yung magiging event natin dyan. December 20, yan, Yusel's Garden, dyan sa Daet Camarines Norte. 9:30 a.m. po. That's year-end event. Back to back kay Ma'am Cora Espadilla, December 20 din po. And the following day, sa Labo naman ang iyong lingkod. December 21, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. It's a year-end event. 9:30 a.m. din po. Yan. First come, first serve tayo. And sa mga taga-Kasiguran, magkakaroon kayong year-end event December 21. December 21 po, ang event natin dyan sa Kasiguran, Sorsogon. So yan po muna. Abangan nyo yan ng mga
upcoming events natin. Opo. Yan, sabi ni Ma'am Rodora, marami po kayong natutulungan na maging healthy. Ay, opo naman po, ma'am. Oo. So, anyway, ikaw po, kumusta naman ang experience? Gumagamit ka ba ng ating product? At kumusta naman po? Di ba? So, yan, masarap po mag-share ng mga experience natin sa paggamit ng ating mga produkto. Pero ngayon, ang mapapakinggan nyo, thyroid problem. O maraming may ganyan na problema. Number 12, thyroid problem. Paano natulungan ng ating, actually ang gininom niya is Power Trio. Eto ha, pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw, pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na, yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CHI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Oh, okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang pigtake ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day? Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit ko. So, ilang, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, pwede ako. Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala.
O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta pa ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makaka-review po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ayan. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Ciliado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat. O, diba? Thyroid problem. Opo. Akalain mo yan, nawawala na siya ng boses. Pero actually, ang inom niya is the Power Trio, okay? Kaya sa may mga problema dyan sa thyroid, nako, subukan nyo yung aming product. Huwag pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital, okay? Kaya pa ng oras natin. Ito, thyroid problem din. Pakinggan natin paano natulungan ng ating produkto. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po meron akong yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po yung CMD. So tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months, nung bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and it's laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Rose from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayun, o diba? So, parehas yun na magkasunod na testimony, parehas thyroid problem at natulungan talaga ng ating produkto. So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717.
Yung mga, ano yan, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Al naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. So, ulitin ko na lang para sa inyong lahat. Yung mga event na upcoming event natin. Oo. Upcoming event natin dito ngayong November. Opo. Free health consultation ay gagawin dyan sa Sorsogon. Care of Ma'am Cara Espadilla sa Balugo, Sorsogon City in front Iglesia ni Cristo Chapel. Kailan yon? November 27, 8 a.m. to 3 p.m. Opo. And then, sa Legazpi naman, yung sa Sorsogon, November 27. Sa Legazpi, November 28, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Yan po ang mga upcoming event natin. And of course, magkakaroon tayo ng year-end event natin. May year-end event tayo. Ito yung mga talagang kadalasan, yung talagang lagi natin ginagawa pag year-end na nag-iipon-ipon tayo sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi, December 6. Opo, 9:30 a.m. hanggang mga 3 p.m. po yan. Oo. Marami tayong surprises sa inyo. This December 6, LCC Event Center, LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. And of course, magkakaroon din ng free health consultation ay gagawin December 13. Legazpi rin yan, December 13. Mga taga Daet, Camarines Norte, kita-kits po tayo December 20, sa Saturday po yan. Sa sa Jusel's Garden, 9:30 a.m. It's a year-end event. And December 21, dyan po tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Yan po ang mga announcement muna natin, okay? So, anyway, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa amin. So, dito tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. So, dito tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at top St. Therese Family Drugstore. Sa area ng Tacloban, hanapin lang sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center, Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. And by the way, mga taga Daet, yung mga malalapit po dyan na bayan, free health consultation po kayo pag pumunta kayo sa CMD Center in Daet. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, sa King's Pharmacy, Silangan San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, sa Paracali po yan. Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Susan's Transient House, Purok 2, Lag-on, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, sa Daet Public Market. Nancy Gaviria, Purok 4, Gomian, Maslog, Legazpi, sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay.
Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Okay, sa area ng Camarines Sur, hanapin lang CMD Center, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atop, JC Marketing, sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, malapit sa Ragay Central School at sa area ng Catanduanes. Andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes, Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at may Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel, Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma, Generic, Almero Street, Ibingay, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Andyan si Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Okay, sa area ng Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacol District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria. Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Britison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa CMD Center, JV3 Building, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Mga taga Donsol, Sorsogon, pwede kayo mag-avail free health consultation po dyan pag kayo nagpunta sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Bataliar, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Ma'am Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. Sa second district of Albay. Siyempre yung aking center sa Legazpi, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador,
Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay. Ma'am Susana Liabanes, Kidako, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Ma'am Lisel Longasa, Bangkirohan, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Talukto, Kamalig Albay. Ma'am Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Roslyn Musa, Baldarama, Purok 1, Gutob, Kamalig Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City. Andyan po si Ma'am Asuncion Liena Resas. Liena Resas Store sa Inamnan, Grande, Ginobatan. Now sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan, Ami Canseco. Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dutnao, Ligao City. Lourdes Boreta sa RBB Agrivet Supply. Rizal Street, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Andyan si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. And by the way, dyan sa area ng Katbalogan, oo, may mga active distributor pala tayo dyan. I-announce ko rin dahil kaya din ang ating oras. Si Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Katbalogan, Samar. Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 2, Katbalogan. Lolita Babael, Barangay San Andres, Katbalogan, Samar. Melanie Kandari, Barangay Mercedes, Katbalogan, Samar. Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dago, Katbalogan, Samar. Okay? So anyway, sa ating lahat, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya madalas sabihin ko, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At ulitin ko sa mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, free health consultation ay gaganapin November 28, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.